pattern yung tiles na ina-install eh. Na-pattern yung tiles. Nag-install tayo ngayon ng countertop dito. So, ang finishing natin yung backsplash ni Raymond. Ang malaking problema, yung pader, hindi pantay. Paano tatakpan yung takyas? Alma dyan, alma daw. Yan, ay gagrout po. Tapos ito. Dadala na ng silat yan. Silat yan. Yan. Few minutes later. Pre, saan mo ito papadaan? Pre, sumida dyan to. Dito. Try mo ang kasya. Dalawa mo lang. Hindi na ang kasya. Pagkasan lang natin ito. Ito pa rin sila natin. Sabay mo pa rin sila. Pataas sa ano eh, para ano, tabo pa rin. Sabay mo pa rin doon pa rin. Okay, dikit na lang. Dito lang natin. Pantay mo lang. Dito. Kasi ito dito, ganun din. Dito na sa gilid. Pataas. Dito.
A few minutes later. Ating gumagana ang ilaw. Oo. Ano naman? Ano kaya naman? Ano yan? Stay dyan. Sabihin ka na kaya sa ano. Lakas niya ito. Bata na. Pwede na. Ito naman mga to. Mga ganyan mga palagi. Sink. Minutes later. Alright. Alright guys. Alright guys, dito na kami. Alright. Natapos na namin yung in-install naming kitchen kanina, tapos nakapag-backsplash na si Raymond. Tapos tinulungan na rin ni Abet para mag-install ng mga outlet dito. Yung ginawa nila. Baka kasi abutin pa ito ng alas 10. Ayan. Si Raymond. Ililinis na lang natin. Tapos naman na to, linis na lang. Linis. Nagamit nyo. Wait. So. Ito yung ginawa natin ngayon. In-install lang to, hindi to ginawa mismo dito. So, dineliver na lang natin to galing sa shop. Tapos, mabilis na install lang. Papaya. Meron tayong dish rack. Pull out. Tapos, meron tayong yan. Right. Nagaya ng MB. Pull out na yun. Kailangan ko na pero huwag naman ito nasa. Oo. Bukas na yan. Bukas ang punas, basa pa. Yan, in-install ni ano to. Ni Raymond tong backsplash nito. Ganda sana kung hanggang dito umabot na. Pero okay din, harap. Oh, Raymond. Alright. Eto na, nandiyan na Raymond. Okay. Anong color ng paint? Kayo madam? Ano po? Combination ng color. Yung gets ba ba? Ito po, Cabinet, ito po ma'am? Yung sinabi niyong kulay ma'am na ano, yung ilang hinanap talaga namin. Pwede naman mga combination para pipituran ko sa... Ito, meron po ako dito ma'am. Ano extra ba?
Kaya lang ito, tingin ko, ewan ko lang kung kakasya to. Pero baka po pwede kayo makapagpa-mix gamit itong sample. Iwanan ko na ito ma'am dito. Thank you. Yan. Yan, meron tayong sample iwan. Kala ko sito yan eh. Yan, kung sakaling kulangin, sample na lang, magpa-mix na lang, yun. Yun na lang ilalapat dyan para magkakagaya na sila. Alright. Lagaya ng MP. Malinis na, Mon. Ito na lang. May maipakabit yung ano. Konting-konti na lang. Lagayan ng microwave. Ang Sa- laki yung nabili namin. Dito po, ma'am. Diyan sa... Ang laki ng ano, lagpas din sa buhok. I-play pa. Hintayin natin si Kareman. Ito na lang hinihintay natin tamang linis. Para makababa na tayo. Maganda yung bukas ko pagkain kasi ito yung joke. Ito tol, punas na lang to. May basahan pa kaya dyan. Natanggal ang punas yun. Ha? Natanggal yun. Natanggal nga dyan eh. Oo, kaya yan. Ay, ito. Basa lang, medyo basa lang. Oo, tatanggal oh. Yung kanya kuya. Ah! Ba't pati yun eh? Eh, po. Tog. Nang makakain ah. Yung pagkain mo, dito namin kakainin, ma'am. Sarado mo. Yung ibabarang ka lang. Sarado po. Sarado pag Monday. Ah. Right. Buti gumana pa to. Kaso, kalimutan kong takpan yung pinaka sa battery niya bago ako tumalon sa tubig. Buti nakita ko sa ilalim, may bumula. Ah! Inakyat ko kagad ah. Sabi ko, patay. Silip ko sa tabi. Hindi ko pala nailagay. Yung banas ka nga ng akit lang. Akyat agad ako eh. Patay. Ang mahal mo pa naman.